Nasa 50 Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP beneficiaries ang nakibahagi sa 4th CARP Regional Trade Fair na ginanap sa City of San Fernando, Pampanga. Layunin ng Department of Trade and Industry na matulungan ang ilang maliliit na negosyo upang unti-unting makabawi sa epekto ng pandemya. Ilan sa mga bumidang produkto ay ang organic fertilizer at essential oils ng Pampanga, potato wine, ilang-ilang perfume, peanut butter at calamansi products mula sa Tarlac. Mangga, kasoy, mushroom, banana chips at bamboo handicrafts naman ang Zambales. Hindi rin nagpahuli ang tinapay at dairy products mula sa Bulacan, coconut at sabutan-based na produkto mula Aurora, at kape mula sa Bataan. Kaya naman laking pasasalamat ng ilang entrepreneurs dahil bukod sa marketing ay hinanapan na rin sila ng magandang lokasyon ng DTI para makabenta. Napakahalaga po kasi nasusuportahan ka po nila sa mga pangangailangan mo. Tsaka kagaya po nito, may trade fair na na-invite ka po nila. Tapos kung ano man po yung mga kakulangan mo po sa production, na a-assist ka po nila. Dahil sa pandemya, na-stop ang pag-ninegosyo namin. Pero dahil sa CARP beneficiary kami, naisali kami dito sa program na ito. Target umano ng DTI na habang hindi pa tapos ang pandemya ay patuloy na kumita ang ating mga kababayan. Ang mga maliliit na negosyo raw ang labis na naapektuhan simula nang ipatupad ang iba't ibang restriksyon dahil sa pandemic. Ang ating pong layunin ay magkaroon po ng alternatibong kabuhayan ang ating mga CARP beneficiaries sapagkat dapat po meron silang sustainable livelihood. And that is why tinutulungan po natin sila sa kanilang mga businesses. Sila ay ma-expose sa market, malaman ng mga tao ano ba ang mga produktong ito na di kalidad. Dahil sa lumuluwag na quarantine restrictions, pagtitiyak ng ahensya na masusundan pa ang mga ganitong uri ng trade fair sa buong rehiyon sa mga susunod na linggo. Nakikipag-ugnayan na rin umano sila sa mga local IATF upang mapanatiling ligtas ang lugar at mga makikibahaging negosyante sa nasabing trade fair. Rainiel Pawid, CLTV News.